Hi guys, mga kasalaysay. I'm here ulit. Ayan na Tagalog. So, ayun. Ayan. Puro so ayun. Dahil ngayon, this is my vlog about cooking idea. Cooking idea ko ay check the next video clip. Ano po yan? Fried chicken po. Ayun na nga guys. Hello. Ito na po yung ating gagawin. Fried chicken. Ayan, chicken. Nilagyan ko po yan ng asin paminta po para malasa din ang laman-laman ng chicken. And next is, ayan, meron tayong beaten egg. Etong flour na to ay, wait lang, ipinaghalo-halong flour, corn starch, crispy fry, salt, and pepper. Ayan, tapos iset aside natin. Tapos ito, ididip natin yung chicken dun sa egg. Okay. Pagkatapos natin idip yung egg, yung ating chicken sa egg. Ikot-ikotin natin yan. Yan, pati yung paa. Yan, tukong-tukong niya. Pagkatapos yan, ilalagay natin siya sa pinaghalo-halong powder na may harina, cornstarch, crispy fry, salt, and pepper. Ayan. Kasi bitin tayo sa crispy fry, diba? Kaya lagyan na natin ng harina, cornstarch, at timplahan ng konting asin at pepper pa para lumasa. Madagdagan ang tapal-tapal dyan. Tap lang natin. Yan. Ayan, nabalot ko na silang lahat ng mga harina natin, crispy fry, naghalo-halo. So, mapiprito na po tayo, mga guys. Kailangan po painitin muna natin yung mantika. Check kung mainit. Yan. Medyo luto na yung ibabaw, gigilitan nyo po siya para pati loob is maluto. Then, sasalang mo siya ulit. Kaya yan is meron siya mga gilid. Sana nagustuhan nyo ang video for the fried chicken. Thank you so much. Please like, share, and subscribe for my YouTube channel. Wow. Please naman paki-follow, share, subscribe. Tulad ng pag-support nyo po sa iba. Thank you po. Bye!